sabi ko, saglit lang ito sa mo, sir. Palitan mo agad yung ganito. Ayun, lumabas na nagtit na kasama nyo. Hindi naman sakit. Kasi ka na yung papansin kita, parang takot na takot dito eh. Labas ka na labas. Oo, parang maintindihan kung natatakot ka ba o naiirit ka ba. Pagkadating mo sa bahay, palitan lahat yan, ha? Wala kang hindi papalitan. Maligo ka ng tubig ng bus, ha? Kung bibigay ko sa'yo na sa... Balisa. Balisa ka? Alam mo, takot na takot ka sa amin. Hindi. Nagkasama kayo? Nga, taga-Florida ka. Nakuha mo yan sakit mo, sir, sa ano? Kung saan ka kumukuha natin ng palayan. Palay, o bukirin. Nakatama ka siguro dun. Yun, binabalikan ka ng kanto. Pasalamat ka. Yung kulay pula yun, pag yun nakapasok ng katawan mo, matindi ang sakit, binigyan ka pa lang niya. Ibig sabihin yung mga manok, malakas ang tutob niya, malakas ang pakaramdam. Ibig sabihin, sinusundan ka nila. Ikaw nagsabi, parang malakas na kalabog na pumupunta sa bubong nyo. Sa tabi ng mga pulungan mo. Pero wala ka naman nakikita ang tao, nagtatawa naman yung mga aso, di ba? Kulay-pula yung sir, galit na galit sa'yo. Ganito ka. Namula yung mga labi mo, nagpulahan yung mga kuko mo. Kanina, namumutla, tinisting ko pa ngayon. Sige, sandali. Sige, higa. Higa pa. Okay, hinga. Tayo. Lagay sa punong tinga. Sandali. Okay, hindi na mayos. Upo. Sabi mo, in Jesus' name. Amin. Ano paramdam nyo? Wala na yung parang ano? Namumusan? Sinusundot yung likuran mo? May mga muscle uri. Nakita ko siya sa loob ng katawan mo, kulay-pula lang siya. Kaso mataas siya eh. Swerte mo. Hindi ka pa niya sinatarget. Kung makapasok siya sa loob ng katawan mo, nandyan siya sa loob ng katawan mo, binigyan ka lang niya ng sakit, yung aura niya lang nakikita ko, yung parang imahin niya. Pero kung hindi ka pa niya talagang tinatrabaho ng gusto, binabalik-balikan ka niya. Siguro mayroon kang ginawa sa bukirin na nakasagi na tinamaan mo siya. Ay nagigiganti siya sa'yo. Nagigiganti yung engkanto sa'yo. Minsan naman po sa likuran ng bahay na, nagbubuto lang ng mga pulungan. Baka may napuputol ka, may tinamaan ka. O ngayon, ano pakiramdam mo? Try mo na. Okay na po. Sige, lakad mo. Wala namang masama. Nagbago na mukha niyo. Kanina parang hindi mo maintindihan ang sarili. Labas-pasok, labas-pasok. Tingnan mo mukha mo. O, anong tingin niyo sa mukha niya? Parang nilagyan siya ng makeup. Pumula na yung labi mo. Kuko mo namula. Ito po, parang mainit pa rin. Mainit, natural lang yan. Huwag mong alala na yan, mawawala yan. Pag nagpalit ka na ng damit, habang suot mo pa yung damit yan, iinit lang yan. Normal lang yan. Huwag kang mag-alala, walang sugat yan. Mainit lang talaga yan. Pagka naubos na tanggal, wala na. Salamat sa Diyos. Ilang buwan mo na sakit yan? Isang taon? October ko na. October pa? Parang nawalan ng lakas yung mga kamay ko. Hindi ako mabuhat ng mabigat-bigat. Ngayon, nakagagana mo na? Wala na. Kahit medyo magaan na bubuhatin mo itong kaliwa, lalo. Salamat sa Diyos. Naengkanto ka, sir. Kulay-pula lang siya. Mabagsik. Salamat kay Kristo. Hindi ako nagbibiro. Gusto mo, may sasakyan ka, di ba? Tricycle. O, tingnan mo yung mukha mo doon sa salamin. Mamaya, paglabas mo, para kang nilagyan ng makeup dito. Alam mo, naayos ka na. Salamat kay Kristo. Salamat. Thank you.